sempre pa, pag siya ang may birong totoo, laging may malaking, malaking Correct. at pagkalaki-laking reaksyon. Ito po si Alwin Ignacio, the diva that you love. Kasama ko ang aking kaibigang Bonggang Bongga. glen si Bongga. Ito po ang The TT Show, ang tayo na talaking showbiz edition. At ang pag-uusapan natin ngayon, hindi ito di umano ha. Sa ekis, suklam na suklam at poot na poot ang mga fan ni Julian San Jose, dahil sa isang biro ni Vice na naganap sa it Showtime. Kaibigan Glenn, na ikaw ay madalas nanonood ng It's Showtime. Ito bang pangyayari ito? Ay iyong napanood? Actually, ano, <laughs> hindi ko nga panood. Siguro, ano, nasa labas ako ng time na yon Kasi talagang madalas akong manood ng Showtime. Nataon na lang siguro na hindi ko napanood yung episode na yon hmm. Oo, kaya hindi ko masyadong mapag- komentan pa. Pero, uh, yun nga, umugong na rin naman siya, di ba? Sa Twitter kasi sa X, may mga video po na lumalabas. So, sa sabi segment na may kausap na contestant si Vice Ganda. And they were talking about para ano yung mga church mm -mm. activities na ginagawa mo, ganyan-ganyan. Kaya ganyan. ganyan. sa contestant. Tapos, sasagot yung bato, yung lalaki, bilang siya sabi, ano kinakanta mo, ganyan, ganyan. Dancing Queen. <laughs> Gumanon si Vice. Na alam naman natin yung alam Dancing naman Queen. Marilinig mo, uh -oh. na nervous laughter sa paligid, together with the host uh -oh. na kasama niya. At alam naman natin, yung Dancing Queen song has become so, so controversial. Kasi nga, napaso, at sunog na sunog si Julian San Jose. Yes. kinaailangan pang mag-public apology ng kanyang mm -hmm. pamunuan. At mismong siya, At di mismong ba? At mismong siya. Tungkol sa pangyayari kasi kinanta niya ang nasabing disco hit sa loob ng isang simbahan. So, sa mga dating, ang dating mm -hmm. sa mga fan ni Julie San Jose, yung biro ni Vice ay birong totoo na dinidisguise And sa kasunod na mm. charot, dancing queen, charot. Gumanoan na si Vice eh. So, Oo, so, ano, sabi niya, charot lang, uh, kayo, naman, uh, kayo naman. Sinasakyan ko lang uh, yung eksena, uh, uh, di ba? So, pero ang dating sa mga, syempre sensitive yung mga fans, mm -hmm. nasaktan sila na parang, ano ba to? Nag-apologize na nga. Tinanggap na nga yung pagkakamali. Mm -hmm. Pero ginagawa pa rin, butt of joke. Uh -oh. Tanong kaibigan Glenn kung ikaw ba ang tama ba ang nararamdaman ng mga fan ni Julian San Jose sa bilang totoong yun ni Vice? Ah, uh, dalawang ano kasi ako. Kasi Dala ka dalawang panig. Eh. Oh, kasi syempre, yung unang panig. Oo. Natural na maging sensitive yung mga fans kasi nga naging big big uh, balita siya, di ba? Super na big deal. Naking, malaking balita siya na na Kumbaga na hindi lang ng netizens kundi pati ng, ng mga taga simbahan yes, mismo din ba? Yes, diba? yes. Oo, oo. Kaya nga mismo yung uh, yung uh, parish priest ay nag at nag uh humingi rin ng tawa, di ba? Oo. Oh. so so kumbaga naiintindihan ko yung side ng fans na masaktan sila sa ganun. Oh. Uh, pero Ano yung pangalawang Yun nga alam naman natin kasi na si si Vice talagang uh mahilig talagang bumitaw ng mga ng mga biro and even ano na kumbaga hindi na hindi naman niya minimin na, mm -hmm. na kumbaga na na-i-connect talaga uh, or sa, masaktan yung mga tao mm -hmm. hindi niya naman minimin na kaya niya sinabi kaya nga minsan mabilis siyang mabilis siyang binabawi rin eh 'di ba mm -hmm na for a time siguro na realize niya rin na after a few seconds obviously na realize nga, niya diba? diba kaya kaya nga nag, nagsabi siya ng charot diba mm -hmm. yun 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 yung ano ah, uh, binabalance ko ram naman kasi yung ano yun yung dalawa ako kasi sa akin the charot did not help to make it feel as if it's a joke it said, oh, the oh. Jo sa akin na ako mm -hmm. naman yung charot lalong nagpadiin na talagang alam mo yung nangyayari, ang sarap gawing punchline pero para nga to soften the blow kunyari may charo I don't think that is the you that kind of humor is acceptable especially from the context and the feelings of the fans of Julian Santos. Pasakit doon yung humor ni Vice sa populasyon because of that. Mm -hmm, mm -hmm. Sinasabi if you would read all the comments in X uh, talaga raw pang-kanal ang sense of humor ni Vice na parang walang natutunan sa mga dati niyang pagkakamali sa akin nasa demokrasya tayo what makes people happy what makes people laugh marahil sa isang banda hindi nakakatuwa sa iba, sa iba nakakatuwa. Ang sa akin lang, hindi naman kami close, di ba? So, wala akong parang mm -mm. matagpapayuhon siya kung ano dapat niyang gawin sa pagpapatawa. Pero, siguro, insan rin, kailangan lang maging magpreno, lalo na kung yeah. napakasansatibo pa. Oo. Lalo na, kasi yung sugat bagong-bago pa. Oo, Hindi yeah, pa naghihilom. Yun yung naiintindihan ko. Kaya, ganun, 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 ganun ang reaction nila, ang oo. violent. Kasi, bagong-bago pa eh. Parang, Left and right ang pagtadya kay Julian. Tapos eto mm -mm. hindi nila expect na magagaling pa kay Vice ganda. Na alam naman nilang matalino. Alam nilang nauunawaan kasi dumaan na rin siya sa ganung panlilibak, di ba? Yeah. Tandaan oh. na akin, yung panahon nung uh, ginawa niyang butt of joke si Miss Jessica Soho. Mm -hmm. Di ba grabe ang persecution uh -oh. kay Vice? So akala nila, kaya nasaktan yung mga fan, kasi akala nila, ay, bakit ganyan siya ulit? Akala na may nagtutunan sa nangyari dati. What can you say about that kaibigan Glenn? Yun nga kaya ko nga naiintindihan yung side ng mga fans. Pero ah uh, kumbaga, wag naman nating i-generalize na pangkanal yung ano kasi mm. yung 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 statement or yung pananalita ni Vice, uh -oh. 'di ba? Kasi humor -ano yung, humor, yung humor ang inaano nila. Yeah, yung humor pangkanal yung humor. Pero kasi alam naman natin di wala namang perpektong tao, uh -oh. di ba? Kasi minsan na ang napapansin lang natin yung isang malii. Eh. Uh -oh. Kasi marami rin namang marami rin namang uh, words of wisdom na shiner si Bay sa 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 Showtime. Uh -huh. So siyempre, di ba, kumaga uh, may mga pagkakataon nagkakamali talaga. Uh -oh. Tama Pero ka. ano, uh, medyo off nga rin talaga. Uh Oo. -oh. 'Yun yung 'yun yung yung ano na yon yung joke uh, na yon no? at pero to ulitin ko po ah, baka may bash naman ako <laughs> hindi sa akin galing sa litang kanan galing sa ekis <laughs> <laughs> Tandaan ko lang Kaya nagtataray na naman ako uh, Oo, oh, oh, galing daw sa iyo <laughs> sa'yo naman Ay, saan mo nagsabi? Oh, Baklang ka na. na si Meme Vice Hindi po ako nagsabi Kahit isearch niyo po Yung mga alt accounts Na nag-aaway-aaway na Habang kami ngayon ni Glenn Ay nag-uusap Nandoon yung paliwanag Kung bakit tingin nila Yung gano'ng klasing pagpatawa Ay oh, hindi oh. tama At parang kanal humor O, ayan ha <laughs> Pinag-i- Ako, naninigit ang mga mata ko bigla. Kasi ayoko, ayoko. Kasi po, sa totoong buhay, mabait sa akin si Vice. Mabait kay Glenn, magbait si Glenn kay Vice. So, Kinukuha lang namin yung mga kinasabi ninyo. Don't put your words into our mouth. Please. At saka, buk bukod sa, hindi naman dahil sa mabait sa atin si Vice eh, kumbaga, tignan rin natin yung ano, pagbalanse din natin, di ba? Hmm. Hindi yung, hindi yung ano lang. Sa pagkakataon ito, medyo off nga. Pero, wag natin kalimutan na marami rin naman na naibahaging uh, magagandang bagay si Vice sa atin. Natayin hmm. mo ba, mapiprinohan yun, ganun klaseng sundot? Lalo na on live television. Ang hirap, Ang hirap no? eh. Kasi, syempre, alam mo naman, si Vice, sanay siya sa, sa comedy bar na, uh, oh, na, na, minsan talagang sa go with the flow. Ko, ko, sa comedy bar pati talagang la da max. oh, saka diba? go with the flow ang bar oh, nga, oh, oh. Careful na careful pa nga sila sa TV. Oh, oh actually, kasi syempre ano, <laughs> lalo na ngayon oh, ang FCIC. <laughs> Naka-monitor lalo sa kanila, di ba? Mga suspenda naman. <laughs> paborito paborito. Sab, sab, sabi nga nila, nako ayaw ko mag-Hong Kong ulit, di ba? <laughs> <laughs> Kasi ilang araw din sila nag Hong Kong na, di ba? Pabulutin pa naman sila i-suspend. <laughs> Bukod tangi sila lang sila i-suspend. At ewan ko kung bakit. <laughs> ewan ko kung bakit. <laughs> <laughs> Walang ba uukat na naman yung bakit. Oo isa nga, wag na yun. Wag na, wag na. Mm -hmm. Erase, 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 erase. Mm -hmm. diba? At... Salamat ka pala, may Vice, ha? Nagpa-party ka for direct June Robles lang. Ay, oo na. nga. Diba? Nakita ko yung post. Yung, oo, nakakatuwa si dalawa. Na idea first na talagang, I think, they have, uh, si Vice at si Director June naging new best friend. Oo. Oh, At saka ano, talagang uh, kaabang kaaba kaaba-abang yung and the breadwinner is. And the breadwinner is? 'di ba? At, at, maging winner din kaya sa film festival. Naku, wala makakapagsabi kung sino ang <laughs> oh, nanalo nga. sa takilya ngayon sa film festival. Banda parang napaka-exciting oh, oh, na bigating ngayon. na naman yes. no, ang mga entries. Siyang tunay At dahil diyan, iniimbitahan po namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel sa Jalyo Pahina. At siyempre pa, sundan kayo sa aming Facebook page. Ang The Kitty Show po ay pinapalabas tuwing Sabado at Linggo alas 4 ng hapon. So, ano pa nga ba, Blooming? Kami po'y sinamahan ninyo sa aming bagong quest na 10,000 Orgalis yes. and onwards. Ito po si Alwin Ignacio do the Virtual Love. Kasama ko ang aking kaibigang Bonggang Bongga. Lensi Bongga. Ito po ang The TT Show. Ang taya na talakayan showbiz edition. Happy Saturday po. Happy Good vibes though. lang. Salamat po sa panonood. We love you.